Hi guys! It's me, Michelle B. And Harkishful Comments sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Magandang hapon! Hapon na. Umalis kasi ako. Umalis ako guys, nung tao ng bayan. Tapos, ayun. Tapos dumaan ako ng Aldi. At bumili ako ng mga pangangailangan namin dito sa bahay. Wala ka. Alam niyo ba, nasira yung ng ganit ng aking jacket, oh. Dahil, dapat pala, pag naglalaba pala nito, binabaliktad pala. Hindi ko nabaliktad, guys. Tignan mo, ayan, ewan ko. Hindi ko alam kung paano yan, anuhin yung ito. Ang, pamali ng jacket na ito. Ayan, so, ayun, mali ako ng paglaba. Kasi nga, gusto ko na siyang labahan. Ang alam ko lang kasi is hindi siya pwedeng basta ganun yung sabi dito sa about sa paglalaban niya. Pero, yeah, dahil din mo nakalagay itong nababaliktarin, so sabi ng iba, kailangan nabaliktarin. So, yung sa akin is the way I want it. Charot. Yeah, so, tinanggal ko yung aking aking salamin dahil nag-fog siya. Napagod yung, alam nyo ba yung ngayon, yung lamig ngayon, yung lamig ngayon kakaiba. Last year, di ba, naranasan ko naman yung pangalawang taon ko na to dito, na ma-experience yung winter. Ganyan. Last year, hindi ganito guys, hindi ganito kalamig. Ngayon, sobrang lamig niya. As in, sobrang lamig niya. Tapos may nakita pa nga akong post sa TikTok na na sabi niya, sa tagal-tagal ko dito sa Germany, ito yung pinakamalamig na winter season. Tapos tinanong ko yung asawa ko, sabi ko, ito ba talaga yung pinakamalamig? Sabi niya, may mas malamig dati pa yung nagne-negative talaga na as in negative 30, something like that, ganyan. Tapos parang ngayon lang ulit bumalik yung ganun, yung malamig. Dati kasi guys, nung last year, pagka after ng snow, kumbaga, lusaw na siya, ganyan. Tapos, hindi nagkakaroon ng kumbaga nagkakaroon man ng negative yung temperature, pero hindi yung lagi-lagi. Nito, puro negative guys, puro negative, tapos nagpo-frozen talaga. Kaya alam mo, nakakapagod kasi nga syempre maglalakad sa ang lamig-lamig, alam mo yun, tapos nakakapagod kasi doble-doble yung suot mo. Basta gano'n. Tapos parang nakakaano yung weather, alam mo yun, basta gano'n. Gusto ko itong winter, ito yung isa sa mga favorite season ko. But yung alam mo yun, yung tawag ito, kakaiba siya ngayon. Charot. Gusto ko yung snow. Alam mo yung snow. Charot. Ayan, so dami ko na ng mga pinagsasabi na ewan, charot. Basta ganun, para sa akin. So, bumili pala ako guys, suman ako ng Aldi, bumili ako ng 2 tissue. Kasi kailangan ko ng tissue doon sa aming kwarto dahil nga namin siya talaga, ang lamig talaga ngayon guys. Tapos talagang lagi may doon, may tissue kasi nga, para sa sipon. Hindi naman sipon, pag malamig kasi, nag-ano nga yung mga, charot. Tapos, ito ay, dyan yan yung isa, tapos isa sa kwarto. Tapos, bumili ako ng panty liner at napkin na din. Tapos, bumili ako nitong isa sa asawa ko yan. Tapos, bumili ako ng mushroom. Bumili ako nitong snack paprika. Yung iba, kinakain na ito nila guys. Pag nakasakay sila, kasi kagat lang nila ito. Kaya siya snack paprika. Tapos bumili ako ng condensed milk sa kape. Tapos itong ng asawa ko. Tapos tatlo pala itong Ribor. Nalagay ko na dito. Ay, hindi. Mamaya pala. Ayusin ko ito muna namin mamaya. Hindi ko pala maayos. Butter. Tapos itong palaman ng asawa ko. Salami. Tapos Krauter butter. Dahil gusto yun ng asawa ko guys. Tinapay. Ako din gusto ko nitong Krauter butter. Masarap. Alam niyo ba kung saan namin ito na doon sa kaibigan ng asawa ko? Ayan, kay Miss Janine. Ayan. Thank you so much. Tapos, asukal. Tsaka, saging. Alam yung saging namin dyan, no? Maano kami sa saging talaga. Tapos, minessage ko yung aking jusawa. Kasi ibala ko sanang lutuin ngayon is, patatas. Magpapakulo ako ng patatas. Tapos, broccoli. Tapos, fish sticks, parang ganyan. Kasi, nitong mga nakaraang araw is, madami kaming puro kain ng meat, ganyan. So, kagahapon pala is,
first time kong umattend, pati ng asawa ko, ng Santo Niño Fest. Kasi ano yun, di ba? Tawag ito. Celebrate siya, especially sa Cebu, di ba? Sa Cebu yung pinaka parang granding ng Santo Niño, parang ganon. So, dito yung mga Pinoy din, nagsiselebrate sila ng ganon. So, first time namin umattend ng aking Yusawa. Masaya kasi as in, ang daming Pilipino, nagkita-kita, ganyan. So, ganyan, ang saya. Ang first time lang namin mag-asawa. Tapos, syempre, may kainan, di ba? So, meet ulit yun. Ganon. So, yeah. At tapos, na-meet ko pala doon meet namin doon ng kaibigan ko ang Team Blended. si Miss Steph. Hayo. Hello. Thank you so much. Ayan. So, yun. Ang ganda niya sa personal. Maganda siya sa sa tawag ito, sa mga, sa mga YouTubes niya, sa mga vlogs niya. Pero mas maganda sa personal. Ang ganda niya. Ang gandang babae. Ayan. So, yun. Happy to meet her. Happy to meet you. Miss Steph, ng Team Blended. Ayan. So, ang bait niya pati. Ang bait niya, as in, niya. Paano mo yun? Bawat kita ko sa kanya ilaw. Ganun. Ayun, ganun. So, yun. Ayun. Sumayaw siya ng ng Santo Niño. So, ganun. Yun. So, yun. So, ayusin ko lang to, guys. Tapos, prepare ako ng aking kakainin for the lunch. Ganyan. And, yeah. I will update you guys later. Guys, welcome back. Kain tayo guys ng lunch. Meron ako ditong avocado, oh. Binili ko pa ito last week. Good thing. Ay, okay pa siya. Kasi lagyan ko lang siya ng asukal sa taas. Kasi nilagay ko sa salad ko yun. Anong nangyari? Nasira yung salad ko. Kain tayo guys. Meron ako ditong itlog. Tapos, adobo. Na, itlog na may pork. Pork na may itlog, na may carrots, na may broccoli. Ewan ko, kayo na bahala mag-title. Kayo na bahala mag-title. Kayo na bahala magbigay ng ng tawag ito, ng pamagat. Char. Kung ano tong niluto kong to, basta. So, pakita ko sa inyo. Anuhin ko. Pakita ko sa inyo. Ayan. Itlog na may pork, na may... Ayan siya. Diba? Ayan ang aking lunch, guys. So, kain tayo. Nasaan yung aking Kain tayo. Wala akong rice ngayon, but, yeah, may egg naman. Okay na yan. Ang sarap. Crunchy pa yung aking carrots. Crap. Diba? Meat ng meat. Kaso lang, asawa ko pala, naputol pala yung sasabihin ko, no? Dapat, kaso yung asawa ko, gusto ng asawa ko ng soup. So, pauwi na kasi ako, no, nung nag-message siya ng gusto niya na gusto niya ng soup na nasa Aldi. May babalikan ko. Kasi nga yung naman guys, yung Aldi is malapit lang sa amin. Kaya walang problema kahit na basta kaya mong umabot sa oras bago magsara. Itlog, laga. Nanood ako ng vlog ni Libian. Kumakain siya ng spaghetti and fried chicken.
Nahirapan akong maghanap ng spaghetti sauce. Gusto ko rin ng matamis na spaghetti as in. Yun ang gusto ko. Matamis na spaghetti. Yung spaghetti ng Jollibee, ganun. Nagluto din ako ganun, matamis. Wala kami yung Jollibee, no? Wala kasing Jollibee dito sa Germany. Bakit kaya? Guys, update! Diba? Nasa labas ako. Sad porn. Charot. Nahiya ako kasi sumanda yung mga kabataang Pinoy. Charot. Mga tao lalakar din. Boss, lagi pa rin dito. Oh. Punta ako ngayon sa aking guys. Last na ito. So, yun. Alam niyo ba kung ano yung maganda dito? Nakastop. Nakastop pagka may mga tumatawid na tao. Ganon. Samantalang sa atin, makipag pa tayo doon sa mga sasakyan, makipaglaban pa tayo doon sa mga sasakyan. Alam na naman sa pedestrian lane, pa din. Patuloy pa rin. Dito, automatic stop. Dahil, magabayad sila ng mahal pagka ganon. Basta. So yun, ayun lang isa sa maganda dito kaysa na rules sa kalsada. Ayun, para sa mga tao. So, yes. Ang oras na ngayon guys is 6 na ng gabi. Ayun, may ginagawa dito guys na pausyale. Or sa ganon. Charot. Ang lamig ngayon guys. Tumang lamig. But yeah, this is the reality of winter. So yes.